Hello, hello, hello. Yes, Idol Carl. Good afternoon. Kumusta, Idol? Bilis ah. Yes, magbigay kayo ng inyong mga opinion, mga ka-hangout. Welcome po sa aking live streaming ngayong hapon. Kumusta po kayo? Live na live po tayo ngayon. Manonood tayo ng State of the Nation address ni PBBM. Kanina lang ay katatapos lang nilang magbotohan sa sa Kongreso hindi ko naman halos napanood ng buo. Basta ang importante doon ay majority na inihalal si ano bang tawag doon, botohan din yun si Ferdinand din pala yun, si Romualdez Gomez, Congressman Ferdinand Gomez Romualdez. Siya yung nanalo na Speaker of the House. Yun. Actually, hindi ko talaga siya napanood na buo Pero mahalaga doon Di ngayon, ang aantabayan na naman natin ay ditong tawag dito, SONA ni BBM. Salamat mga kahangot at kayo po ay nariyan po. 110 million na any color man. Ano yun? Inaasahan para sa ikagubuti ng ano ba yun? 110 ba yun? Yes, magandang hapon po sa inyo mga kababayan. Live na live po tayo, live streaming po tayo ngayon. Samahan niyo ako. Pwede po kayong magbigay ng inyong mga saloobin. Kung ano po yung ating mga inaasahan na pwedeng sabihin ng ating presidente Ferdinand Marcos Jr. Bigay po tayo sa kanyang kauna-unahang State of the Nation address dito sa ating bansang Pilipinas. Yon, Idol Carl Alejo Basaw, magandang hapon po. Idol Carl Alejo Basaw, medyo haggard pa ako. Pauwi ko lang, dali-dali ako. Good afternoon po sa inyo, mga ka-hangout. Kumusta? Idol Carl. At kay Ma'am Princess Joker. Sabi ni Idol pawala-wala ang signal ng internet dito Idol sa TV na sigurado ako manood. Yan, sige lang. Pwede po tayo ditong maghayag ng ating mga saloobin sa ating ginagawang pag-antabay sa ating gaganaping kauna-unahang SONA ni President Ferdinand Marcos Jr. 110 Filipinos to serve because I have 110 million to serve. Yan. Diba sabi niya sa speech niya sa inaugural, I am confident because I have 110 million to serve. Yan, yung kanyang paglilingkuran. Yan pala yung ating population, 110 to serve. Yan. Sabi ni Idol Carl Alejo Basaw, hello Ma'am Princess Joker, gandang hapon sa iyo. Yan. Good afternoon po mga kababayan. At tayo ay nag-aantabay ng ating SONA na
ng ating presidente, no? At may mga nag-abstain ano doon sa botohan doon sa Kamara sa kanyang sa Speaker of the House, na mga kababayan. Parang medyo close na close ang aking ano rito. Yan. Layo tayo mga kababayan. Layo tayo dito. Yan. Dito ako sa taas at medyo tahimik dito. Doon minsan may mga dumarating na tao, hindi maiwasan eh. Dito ay makakapag-concentrate ako ng aking mga gagawin. Kawala-wala ang signal ni Idol Carla. Yun, pasok-pasok lang kayo mga ka-hangout. Magbigay po tayo ng ating mga opinion, ano? Napakahalagang sandali ng ating pag-aantabay, ano, yung sandali ng ating pag-monitor o pag-aantabay sa mga gagawin ng ating mahal na Pangulo, ano, yung kanyang mga plano at mga gustong mangyari. Yan ay ilalahad nyo dyan. Ano ba yung ating gustong marinig, ano? May mga kababayan na tayo na kani-kanina lang ay inaantabayan na, ano. Meron nga akong nakausap na ay naantabayan na nila, no. Kumbaga yung pagkakaintindi kasi nila, yung mga layman's view na gusto nila na malaman kung may balak ba ang ating Pangulo na itaas yung kanilang mga sahod, ano. Yung daily wages, ano, yun. Yung ba ay bahagi ng kanyang mga sasabihin. So isang parte yun na nalalaman natin, ano, sa ating mga simpleng mga kababayan kung ano ba talaga yung gusto nilang mangyari, no? Eh di syempre pina-explain natin yan na hindi naman yun ganun kadali. May mga proseso at mga may isinasaalang-alang lang. Kumbaga ay mayroong mga pag-aaral na gagawin. Kung meron bang kung merong yung mga bagay na may isasaalang-alang at yung may mapapabuti o baka may mapapasama na hindi maganda yung pwedeng mangyari, ano. Bawat bahagi ay pinag-aaralan, hindi basta-basta gagawin ng padalos-dalos yun yung dapat natin malaman doon, ano, doon sa issue ng mga pagtataas ng sahod, ano. Yan. At isa pa ay siyempre yung mga ipinangako ng ating Pangulo ay talagang hinihintay nila, ano, nakaantabay sila. Bagamat ating pinapatuloy na sila ay pinapaliwanagan na hindi ganun yun kadali, sapagkat ang ating Pangulo ay hindi pa lang naman na nakakatagal do sa kanyang pag-upo. Ay hintayin muna natin, ano. Yun ay merong mga bagay siyang gagawin dyan at hakbang. At yan naman ay nakalatag, ano. Yan naman ay alam at alam natin. Yan, ano, mga kababayan, ano. Yun, like and share lang po tayo bago po tayo tuluyang po sa mga nakaantabay. Wag po natin kalimutan na i-like itong ating live ngayong umaapon, ano po. Tayo po ay manonood, sama-sama tayo manood at habang hindi pa po nagaganap yung SONA ng ating Pangulo, pwede po tayong magbigay ng ating mga opinion about this political event na mangyayari dito sa ating bansa. Ano, napakahalaga niyan, ano, sapagkat ang ating Pangulo ay mag-uulat para sa ating bayan at sa bawat Pilipino upang malaman kung ano ba talaga yung kanyang nais at gustong mangyari para dito sa bansa natin, ano. Yes, salamat po sa mga nag-like na mga ka-hangout, sa dalawa kong viewers, and yun, tuloy-tuloy lang po tayo mga ka-hangout, na basta mahalaga ito ay ating
ma-share or mapanood ng ating mga kababayan saan mang panig ng mundo. Yan. Live na live po tayo ngayong umahapon, ngayong umaga pa. Like and share lang po tayo. Salamat sa 5 likes. Yun. Welcome po kayo sa ating sa ating channel ka-hangout channel, live streaming po ngayong hapon. Inaasahan na ang mag-uumpisa ang ating SONA ay 4 o'clock daw 4 o'clock, pero monitor na rin natin sila alamin natin kung anong oras ba talaga yung yes, pwede po kayong magbigay ng inyong mga komento kung ano ang inaasahan natin na pwedeng sabihin o malaman kung ano ba talaga ang plano ng ating presidente about sa mga nangyayari o pwede niyang gawin sa mga issue na mga napapanahon na kailangan mabigyan agad-agad ng mga solusyon. Yun, like and share lang po tayo. Maya-maya lang ay tayo ay magtatanong doon sa mga kasamahan natin na gawin din natin Yan, tambay-tambay lang po tayo, like lang po tayo, at pwede po tayong magbigay ng ating mga komento about sa mga nangyayari dito sa atin o sa mga sasabihin sa mangyayari ng ating mahal na Pangulo. Tingnan natin kung ano nangyayari dyan. Okay, salamat po. Comment lang po tayo. No. Salamat po. Told you to be sure to stay. Pinayagan ba ang alam ko hindi ata sila pinayagan yung mga magkilos protesta, yung mga aktivista ang pinayagan lang ata na magsagawa ay itong mga mga BBM supporters. Naproban ba yun ng Quezon City government yung hiling ng ating ditong mga nakahuling araw? Kasi ang huling balita ko ay pag-aaralan ng binigay ni Mayor Belmonte doon sa mga kinaukulan na pag-aralan yung hiling ng mga bayan bayan muna ba yun? Yung kay Renato Reyes ba yun? Hiling nila na sila ay makapagdaos ng kilos protesta patungong batasang pambansa. Bagamat nakahanda naman dyan yung ating mga kapulisan na yan ay makontrol yung mga pwedeng mangyari. Sabi ni Idol Carl Alejo Basaw, hello ma'am, Princess Joker. Gandang hapon sa'yo. Sabi ni Idol Ma'am Princess Joker, with unity as the core of the government as a shared vision for the next 6 years, sa tingin ko ang SONA niya for the good of the country, knowing PBBM's undying optimism. Yes, malawak yung kanyang yung kanyang kaisipan na mapaayos o mapaganda ang ating bansa. The time for politics must come to an end and public service must begin. Yan, tama yan. Sabi ni Idol Ma'am Princess Joker Carl Alejo Basaw, mega love shoutout Boss Carl.
bansang hapon dyan sa inyo lahat. Magandang hapon siguro. Sabi ni Idol Viajero TV, Tamsak Support Dan. Salamat Idol Viajero TV. Host, nag-aalala ako sa iyo kasi wala kang live kanina umaga, last mo na message kasi sa akin masakit ulo ko. Naparating ako bigla. Kasi kahapon talaga sa sakit ng ulo. Okay lang yun. Tapos kaninang umaga ay di ako yung maraming inayos na bagay-bagay yan. Pero okay naman ako. Yun. Dali-dali ako na makapag-live yan kasi ako ay excited na makapag-live ngayon. Yan, kumusta host? Sabi ni Idol Viajero TV. Okay lang Idol Viajero TV. At ako naman ay konting inom lang ng Biogesic, ayos na. Doon at makakain lang ng tama at sobra. Ayan, sabi ni Idol Carl Alejo Basaw, pinayagan sila pero Diyos na ang gumawa ng paraan. Umulan ng malakas kaya nagkawatak-watak din kaya kanya-kanya silang hanap ng masisilungan. Pinayagan pala sila kasi nung huling nung kailan ba yun? Huli ako Sabado ata yun Sabado ata po yun Bali, siguro yung pangalawang request kasi nila dalawang request yung ginawa nila. Yung una, sila, hindi na pinayagan. Then pangalawa, sabi ni Mayor Belmonte, sige pag-aralan nyo yan. Di siguro yung pinayagan na, Kaya lamang, ang nangyari, ayun. Kasi nga, ang iniiwasan nga ng kapulisan natin doon, dadagsa din yung mga supporters ni BBM at magsasagawa rin ng mga program, At syempre, mahirap na at baka biglang magkaroon ng tension, yun ang lang ng ating mga kapulisan. Bagamat yun na may nakaredy ang ating mga pulis kung ano man yun. At kung merong magaganap na mga kaguluhan na hindi sila ay nakahanda na sila ay arestuhin, yun. Hindi pa nag-i-start katatapos lang mga ka-hangout nung botohan sa Kongreso kung sino yung kanilang ihahalal na at yun na nga na ihalal ay itong si Congressman Romualdez as bilang Speaker of the House tapos may mga nag-abstain itong Kabataan Party List, parang Abante ata tapos itong OFW Party List, parang yun yung mga nag-abstain naririnig ko kaya tingnan natin yung pinaka wala pa tayong oras o time na yun siya sa atin kasi hindi naman tayo nakapanood talaga ng buong buo mahalaga doon ay di syempre majority ng ating congressman ay ibinoto o nag-cast ng vote para kay Speaker of the House Martin yun, di ba? Bakit Ferdinand ang sabi nila, Martin Romualdez. Ferdinand yung naririnig ko baka yun yung tunay na pangalan. Ferdinand Gomez Romualdez. Martin alam ko dun pero naririnig ko lagi Ferdinand yung, siguro yun yung full name niya, real name. Yung Martin siguro ay kanyang nickname Ferdinand din Nahilig sila sa Ferdinand. Pinsan yun ni BBM, si Congressman Romualdez. Sa nanay, yung nanay siguro magkapatid si Imelda. Kasi ni Ferdinand Romualdez Marcos Jr. si BBM. Yun. Hindi sa tatay kasi Romualdez tatay. Oo. Tatay, tama. RTVM tayo kukuha ng feed, wala tayo dong walang yan, tayo tingin tayo dami walang doon tawag doon copyright
Yan, kumusta naman kayo mga ka-hangout? Biyahe-biyahe, biyahero TV, basa-basa tayo, no? At yan. Sabi ni Idol Carl, pinayagan sila pero Diyos na ang gumawa ng paraan umulan ng malakas kaya nagkawatak-watak. Sabi ni Biyahero TV, buti di ako lumabas. Yan. O nga, maulan dito sa amin, bigla rin umulan eh. Sabi ni Idol ng Princess Joker Carl, Boss Carl, tama kayo din, sabi ng tita ko, at lakas at kulog at kidlat. So nawasak yung kanilang mga ginawang mga EPG. Kalokohan nila eh. Sabi ni Idol Ma'am Princess Joker Biyahero TV, mega love shout out. Sabi ni Idol Biyahero TV, hello Ate Princess Joker, hello daw po. Sabi ni Idol Biyahero TV, mag-abstain na sila pakiko. Yan. Oo nga. Ay alam mo naman ang mga motibo ng mga yan eh. Pati sa Senate, dalawa Cayetano Pimentel at si Virus. Hindi ko napanood yun sa Senate, ano? Oh, so alam na, alam na this. Nag-abstain yung dalawang si Pia at saka si Peter. Ayan. Apat. Kawawang ralista. Oo nga, Sabi ni Idol Biyahero TV, ito, papanood ko to ako. Ang mga protest groups, pati ang PNP at DILG. Marcos is set to deliver his first SONA later in the afternoon. This is Zoharian Sarao reporting for Inquirer.net. Inaantay ko nga kung ngayon ibibigay ni Alan Kay yung yung 10K na malabo yan. Saan siya kukuha niyan? Alan Kay ang 10,000 niya. Sabi ni Idol Carl Alejo Basa, Ma'am Princess Joker, hopefully maging maayos na at magkaunawaan na bawat isa piece. O nga, kaya lang itong mga patuloy na na walang magawang magaling. Kaya usap-usap lang kayo dyan na mga kahangat. Ay, may hinahanap lang. Baka kaunti naman Kakaunti naman yung mga nagrarally, Baka kulang ang budget, Makibaka. Sino naman itong bagong ito? Health Alliance for Democracy. Kayo na sistemang pangkalusugan ng ating bansa, yung matinding demonisasyon, yung kahanay ng ating mga magagawa. Hindi kayo na ang bida. Wala tayong nakikitang pronouncement mula sa kanya. Ayun yun lang kasing pakinggan. Yan ang problema sa inyo. Yes, Idol Ronan Endo. Salamat. Welcome ka po sa aking channel. Idol Ronan Endo. Mega love shoutout po sa'yo. Sabi ni Idol Ronan Biyahero, shoutout. Yun, sabi naman ni Idol Ronan uli, Elora Liz, shoutout. Yes, salamat Idol Ronan. At magandang hapon po sa'yo. At yun, welcome ka po dito sa aking live streaming ngayong hapon. Kumbaga special coverage about dito sa gagawing SONA ng ating mahal na Pangulo Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ito ay kauna-unahang SONA niya sa kanyang pag-upo bilang isang Pangulo ng ating Republika ng Pilipinas. Yon, kung kayo po ay may mga opinion at mga gustong marinig sa ating mahal na Pangulo, ay pwede po kayong magbigay ng inyong komento. Sulat nyo lang po, comment, just type lang po dyan sa baba ng ating live, kung ano inyong mga bagay na gustong sabihin, yan. Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-hangout. Yes, okay.
Sabi ni Idol Ronan na busy lang po ako sa work, Idol. Okay lang, Idol Ronan. Malaking bagay na po sa akin yun na kayo po ay nakapasyal dito sa aking munting tahanan. Ngayon ay sa pagkakataong ito ay ako ay live po, live streaming ngayong hapon po, ano. Gawa ng karaniwan ay ako po ay umaga talaga live streaming. Binigyan ko lang ng pagkakataon itong SONA nitong ating Presidente Ferdinand Romualdez Marcos, sapagkat nais din nating malaman ng direkta at live na kung ano-ano ba yung kanyang mga sasabihin about sa ating about sa pagpapatakbo ng ating bansa, sapagkat meron tayo siyempre sa bawat isa sa atin, meron tayong gustong marinig sa kanya, no. At yun nga, bilang alam ng ating mga kasamahan o mga kakilala ako, ay nagbibigay sila ng mga face to face na mga gustong sabihin ng ating mahal na Pangulo, ano. At lagi ko naman sa kanilang sinasabi na hintayin natin yung resulta, sapagkat may mga nakalatag naman ng mga pamamaraan at mga agenda na siya na yun ay gagawin, ano, na matutupad yun. Hindi lang naman sila basta-basta nagsabi na ganito. Yun ay may mga backup na mga agenda at mga pamamaraan para matupad yung kanilang mga sinasabi. At doon sa mga nagsasabi na bakit nasaan na yung mga ipinangako, hindi naman ganun yun kadalian ng mga kahangaw. Siyempre may mga isasaalang-alang dyan upang matupad yun yung mga ganung bagay na mga ipinangako ng ating mahal na Pangulo, ano. Yun. So mahalaga ay mapakinggan naman natin, ano. Wag naman nating sarahan yung ating mga tainga at ating mata, na wag nating pabayaan na yung ating isipan ay doon na lang sa mga naririnig natin na mga paninira o nasaan na. Hintahin natin, pakinggan natin, bigyan natin ng pagkakataon na ito yung dapat gawin, ano. So hintayin natin, ano. Yan, makinig tayo. Magandang hapon po sa atin. Salamat po sa mga nag-like, ano. Maraming salamat po sa inyo. Ayun, Idol Ronan Endo, mega love shoutout po sa iyo, ano. Salamat po, Idol Ronan, sa inyong pagbisita sa aking munting channel. Magandang hapon po sa inyo. Yun, malaking bagay po yun at suporta, bagay inspirasyon, ano. At sa mga naririto rin na kanina ay dito na, ano. Yun, mega love shoutout po sa ating lahat, mga kababayan. Ayan, sabi ni Idol Ma'am Princess Joker, Boss Ronan, mega love shoutout sa iyo. Yan, sabi ni Idol Princess Joker ay mega love shoutout daw po. Ayan, ang kaganapan sa ating House of Representative ay yun, nagkakatsika-tsikahan pa sila. At sapagkat nakatakda na ang oras ng SONA ng ating Pangulo ay alas 4 ayon sa balita, ano. Yun. So maaari hindi naman yun ma-eksakto or on o baka before or after 4 o'clock o ano naman doon, ano. Basta tayo ay nakaantabay lamang, ano. Yan. Sabi ni Idol Ma'am Princess Joker, kumusta Boss Ronan? Welcome. Sabi ni Idol Ma'am Princess Joker, pa-jacket naman si Boss Ronan. Okay, wait lang ha. Wait lang, Ma'am, Sir, ano ha. Minsan kasi itong si YT ay ano eh. Ayun, Boss Ronan, salamat sa paayuda at tong, sabi na, tong ba yun? At sabi ni Idol Ronan Endo, welcome po, Elora Liz. Yun, sabi ni Idol Ma'am Princess Joker, ano to? At Carl Alejo Basaw, Diak Amo, hari na sa magkasundo na. Hari nawa, hari nawa. Yan, hari nawa ay magkasundo na. Alright. Yan po, yan, ano. Ayaw talaga eh. Wait lang. Yan. 'Yan. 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 'Yan.
Yun, mega love shoutout po sa ating lahat mga kahangout. Magandang hapon po sa atin. Ngayon ay araw ng July 25, 2022 at araw nga po ngayon ng State of the Nation. Address ng ating presidente, ang ika-17 presidente ng ating Republika ng Pilipinas, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. At ang kaganapan ngayon sa batasang pambansa ay ayun, nagkwento-kwentuhan pa sila. At sila rin ay nag-aantabay ng mga mangyayari. Ang gulo. Paano yan, chikahan? Ayan. Live to, di ba? Live nga to eh. Live feed. Ayan, may mga may mga... Dito tayo sa RTVM, wala siguro tong nanonoodin ba kayo? I'm sure nanonoodin kayo, no? Ayan, o. Ayan. Kapag putis, namatay ang aking aircon. Aircon ka dyan. Yes, mega love shoutout po sa atin mga kahangat. Wow, si Erwin Tan, sino? Rappi ba yan? Rappi yung, ba't may nalipad na airplane? The first row is reserved to senators. So, please settle down. Hindi ako marunong, tinuruan ako nung anak ko na Thank you. insert dito sa live. Hindi ko na pumunta. Pero tinitindot ko yun. Hindi ko naman alam, hindi ko nakuha. At may mga nalipad na helicopter. Yan na tayo, papupulputo lang tayo. Ba't tayo matali na copyright tayo. Pero ang ganda ng helicopter. Standby lang natin yun para tayo makapanood dito. Baka si na yan, si PBBM na yan, yan ang mawari ko. Kagap, wala pang oras na ba? Yun, 3:37 na, tama, 3:37. Kauna-unahang nagbigay ng kanyang talumpaan ng parang yung anak niya, si Sandro Marcos, sabi niya, assured that his father will tackle all issues the people hope to hear for him during his persona. Yan. Ayan na nga. Ganda ng chopper, Hello. May we request everybody to take your seats. Please. The PSG will free the lobby of all people standing. So please settle down. We have been requested by the Office of the President that he is on his way, so please. Ayan na, nandyan na po. So please, take your seats. Ayan na si Presidente. So, sabi ni Idol Viajero TV, ayan na. Payo tulong mag-promote ng channel natin, host. Wow. Kita nyo ba si Presidente? Manood na rin kayo dyan sa nyo. Ang Manila Bay, Davao. Salamat din kay Nightboot.
Sabi ni Idol Ronan Endo, ang Manila Bay ay puno ng basura ngayong araw at nagpalutang-lutang pa ang water lily. Why? Bow. Hahaha, Ilora Liz is night boot. Mabait yan minsan. Matampuhin din. Hahaha, yun. Tama, Boss Ronan. Yes, live na live po tayo. Live feed po tayo from our PBBM. Courtesy of Radio Television Media. Yung ating live ngayon dito sa Hangout channel. I hope na hindi nila ako i-copyright. So RTBM naman po ito. People's Television. Like and share lang po tayo mga kahangal. Pwede po kayong magbigay ng inyong mga comment about dito sa mga gagawing nangyayari dito sa atin, sa ating bansa na isang mahalagang political event. Na salamat sa ating mga kapulisan sa pagpapayapa ng ating mga nangyayaring kaganapan. Ano po? At seguridad lahat ng establishment na may kaugnayan sa isasagawang SONA ng ating Pangulo, ang ating ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas. So ayan, sa kasalukuyan ay siya po ay tinanggap na at sinundo ng ating bagong House Speaker, Martin Romualdez. At yun, sila po ay nakaupo o pinaupo sa batayan na tinatawag ng holding area. Ano po? Yes, like and share lang po tayo mga ka-hangout. Ano po? Ito pong ating napapanood ay courtesy ng RTBM. Ano po? Salamat po. At nawa ay wag naman sana nila tayong i-copyright sapagkat ang nais lang po natin ay maihatid sa mga kababayan natin na hindi napapanood ang ganitong cover itong tawag dito SONA. Ayan, si Senator Mig Subiri, si Senator Joel Villanueva. Pangaka-hangout, pag may mga namamali ako mga sinasabi, pwede niyo po akong i-correct, ha. Ayan, sino pa yung iba dito? Yung mga congressman kasi hindi medyo ako pamilyar sa kanila, no? At ang nasa kaliwa natin na pinaupuan ay si Attorney, diba si Attorney Liza, Attorney Liza Araneta Marcos, yung ating First Lady. Ayan, at habang nasa holding area ang ating mahal na Pangulo kasama ang mga congressman at mga senador ay nanatiling naghihintay sa plenary room ba ang tawag din, plenary area na lang, no? Yan, sila ay nag-aantabay para sa gagawin SONA ng ating mahal na Pangulo. Ano po? Yun, pwede po kayong magbigay ng inyong mga komento about this nangyayari. Ano? Sabi ni Idol Yahero TV, sabi ni Idol Monprincess, tama, Boss Conan. Ngayon si Senator Villa at Lapid, Senator Lapid ba yun? Ang ating nakikita. Ano po? Yan, sila po ay nagkakamayan at nagsichika-chikahan muna ang ating mga mambabatas. Ano? Yan po ay binubuo ng dalawang kapulungan, ano? Yung upper house at lower house, no? Yan po ang umuukit at gumagawa ng ating mga batas. Una ay yan ay ginagawa
pangunguna sa mababang kapulungan na binubuo ng ating mga kongresista ng iba't ibang syudad o bayan, o lalawigan. Kabilang din dyan yung mga party list, yung mga kanilang pinatawan. Yan, sila po ay mga nagkikwentuhan muna habang nag-aantabay sa pagdating ng ating ika-17 presidente ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Romualdez Marcos. Yun, huwag nyo naman pong kalimutan na mag-like lang po tayo, like and share. At sa mga hindi pa po subscribe, pwede po kayong mag-subscribe mga kababayan po. Sa unang pong pagkakaalam mga ka-hangout, ang darating na dating mga pangulo natin ay nagbigay na ng konfirmasyon na darating ay si dating President Joseph Ejercito Estrada at itong si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Tuloy ko na balitaan pa kung darating. Ayan, si Richard Gomez, mayor yan, mayor ba yan? Congressman nata yan, yun, lingman doon sa at ito ata ay si Benjo Abalos. Wow, si Senator Robin Padilla. Iba yung attire niya, parang ba yan? Parang si Andres Bonifacio ba na yung Aguinaldo. Iba ang mga attire niya na. Yes, like and share lang po tayo mga ka-hangout. Yun. Na sila, nakaupo na mga ka-hangout. Sila ay nagiging tabay na siguro. Ito yung mga delegates from iba't ibang bansa. I think ito si Irene Marcos pa to. Okay, medyo hindi natin ma-recognize masyado dahil sa may mga suot na face mask, dahil ang face mask ay isa sa required na dapat ay naka-face mask. Yun, meron hindi naka-face mask yung bata. Yan, meron huli kayo. Yes, salamat sa mga nakaantabay at mga pumapasok sa aking live streaming ngayong hapon. Sa mga hindi pa po nakapag-like lang po tayo. Ayan, nananawagan na mag-sit down na raw. Nobody. Ayan, upo na kayo mga ka-hangout. Dahil darating na, takaredy na ang ating mahal na Pangulo. See to it that everybody is seated. Ayan. Like lang po tayo. Like lang po tayo. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like naman dito sa aking munting Kayo po dyan sa channel. dulo, pwede pa po maupo kayo dyan? Lahat ng congressmen at senators, Matigas ang ulo. nakikiusap po ang PSG Yan. na maupo ho tayo lahat. Ito na daw po. Una kayo. Kung matigas ang ulo. Please, again, take your seats. Take your seats. Bakit titigas ng ulo ng mga to? Picture pa, selfie pa. Mga action star to di ba? Senator Villa, Senator Robin Padilla, Senator Lito Lapid. Yan. Comment lang po kayo mga ka-hangout. Sana medyo linawan or yung pagtatalumpati ng ating mahal na Pangulo ay maging anong tawag doon, yung kumbaga ay readable or tawag doon para maunawagan ng lalo na doon sa dati ko sinasabi na bagamat English man yung kanyang mga gagamitin na wika ay dapat doon sa mga mahalagang punto na para sa ating mga mamamayan ay sana naman ay ibigay niya sa wikang Tagalog para maunawaan at makita ayan nagpo-photo ops pa sila
Yun, no? Nando si Senator Jimmy Roy. I think na si Senator Tolentino yun, ano? At si Senator. Ganda ng damit, ha? Sana all. Si Senator Joel Villanueva, Senator Mitsubiri, yun nga si President Marcos, si Lisa, si First Lady Liza Araneta Marcos. Yan. So, nagbigay ng assurance ng kanyang anak na natitiyak niya na ang itatakel ng ating Pangulo ay ang issue na inaasahan na marinig ng ating mga kababayan. Binigay din niya ang assurance na ang mga kababayan natin ay magiging masaya sa mga ibibigay na pananalita ng ating mahal na Pangulo. Yan yung sabi ni First District Representative Sandro Marcos na anak ng ating Pangulo. Ayan, sabi niya in English, assured that his father will tackle all issues the people hope to hear for him during his persona. People will be very happy with what has to say. Yun. So, yun ano. So, hindi niya maibigay kung ano. So ibig sabihin, baka may kabatiran itong si Congressman Marcos about sa mga itatalumpati ng ating presidente, no? So, hindi nga lang niya maibigay talaga. Pero natitiyak niya na ito ay ikatutuwa ng ating mga kababayan. Yun. Kung ano yung gustong marinig ng ating mahal na Pangulo. Na maaaring ito ay kasagutan sa mga nagiging problema ng ating bansa. Yun. Gusto ko rin ipaalam mga kahangout, mga kababayan na yung draft ng kanyang speech ay mismo siya ang gumawa at yun ay ayon kay Atty. Vic Rodriguez during weekend ay talagang yun yung pinag-aksayahan niya ng panahon, yung paggagawa ng kanyang speech. So ito makikita natin na ang dumarating na, no, pasok na po itong si ito ba yung anak niya, no, na akay-akay yung kanyang nanay na si First Lady Lisa Araneta Marcos. Yun. May mga kasama na ito nga si ano ba yan, si Simon ba yan, si dalawa dalawang anak niya. Yun. Asa na yung ating presidente? Wala pa. Siguro ay meron pang nadagang pinasyal ata. Dali-dali na. Ano natin yun, anak? Gustong tingnan eh. Gustong tingnan. Parang kala mo maglakad eh. Parang mga simple lang talaga itong mga Marcos na to. Ano? Maglakad ay wala lang. Ayan, parang simple lang eh. Ayan, nakikita natin na ang ating plenary ay halos puno na, no? Sa estimate na ibinigay na capacity ng batasang pambansa ng lugar mismo, ano, na seating capacity niya, ito daw ay nabawasan pa yung seating capacity niya. Kaya ang ibinigay na ang mga inimbitahan diyan ay sobra doon sa capacity. Alam niyo kung bakit, kasi nga hindi naman lahat halos ay uma-attend, no? Parang halos 80% lang. Ayan, yung mga ayos ng buhok ni Marcos. Alam niyo ba itong si BBM o si Ferdinand Marcos Jr. ay sobrang simpleng tao lang eh. Alam niyo may mga pagkakataon na ito daw ay ayon doon sa kanyang hindi ko alam kung ito yan, hairstylist niya, no? Ito ay pag naligo daw yan kung ano na lang yung buhok niya, ayos na yon. Kaya nga may mga itinalaga sa kanya na mga yung bang magmo-monitor doon sa kanyang personalidad, ano, para at least naman siyempre haharap siya sa mga tao na dapat presentable. Ay lamang itong ating Pangulo ay may pag-uugali na kung ano na lang
kanyang ayos ng kanyang sarili ay gano'n na lang. Kasi may mga pagkakataon na meron daw mapapansin sa kanyang mga photo, yung mga pictures niya, no? Minsan may nakatirik na buhok, may kung saan ah, nakapaling yung kanyang mga buhok kasi nga ito daw ay kumbaga kung ano na lang pagkaligo, sige, suklay lang ng konti. Kaya ngayon, may itinalaga sa kanya na may mga ayos kung ano ba talaga yung dapat na maging presenta niya o yung kanyang maging presentable siya. So mapapansin natin kanina na may susuklay sa kanya, no? Kasi nga ay minsan ay mayroong pag-uugali sa presidente na biglang yung kanyang kamay ay ginaganon niya sa buhok niya. So nababago, ano? Yun. So kaya mayroong mga nag-aayos. Siyempre kasi naman presidente na siya at dapat presentable yung kanyang mga magiging kaayusan. Maging ito sa damit at maging sa kanyang picture, no? Lalo higit yung kanyang buhok. Yun. Salamat po sa mga nakatambay dito sa aking channel. Ano po, ayan po, nag-aantabay. Ang bagong talaga na House Speaker of the House, si Martin Romualdez, ano po, si Senate President Mig Subiri. Doon, nandun na sila sa anong tawag dyan sa lugar na yan. Yan, ano po. Okay. So, habang nag-aantabay sila, ay medyo chika-chikahan muna. Ayan. At natitiyak ko na full force, yung cabinet secretaries ng ating Pangulo. Ano po. Ayan. So, nakakapanabik yung ating paghihintay, na napapakinggan natin yung ating presidente sa kanilang kauna-unahang SONA, ano po. Yes, okay. Paki-like lang po yung ating live, ano po. Ngayon, like and share lang po tayo, mga kababayan. Like lang po tayo. Huwag po natin kalimutan na mag-like, mga kababayan. Sapagkat yan po, tayo po ay live na natutunghayan natin ang kauna-unahang SONA ng ating Pangulo, yung ating ika-labing-pitong presidente ng Republika ng Pilipinas, ano po. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kababayan, please subscribe lang po. Ayan, President BBM, PBBM. Ayan, meron pang ang ating mga kababayan We, the Filipino people, side by side, Manuel Quezon. system and tradition. Buhay na buhay na ang Pilipinas, ang land of promise. at sakripisyo ng bawat isa. This is a historic moment for us all. You, the people, have spoken, and it is resounding. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo Ay, ay pangarap pangarap ko. Have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. A country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa,
nasa holding area pala siya. Yeah, salamat po RTVM. Ang napapanood din po ay ano lang po tayo sa radio television na media. Government owned. Like po lang tayo. Like and share po sa aking channel mga kahangat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po mga kababayan. Yes, habang hindi pa po nagsasalita ang ating Pangulo, pwede po kayo magbigay ng inyong mga opinion. Talagang kapansin-pansin yung yung ano bang tawag dyan? Parang mga pictorial or ang ganda, no? Yun, pinakita rin. Salamat. Parang visual photos, no? Kasi gumagalaw siya, no? Ayun, gallery. Gallery pala. No, gallery siya. I mean yung naka doon na naka dikit yun. So, ibig sabihin yung dinaanan niya ay isang gallery. Talaga naman. Saludo tayo sa mga ating kasundaluhan. Po? At unang-una ay dito sa mga Presidential Security Group na nakatalaga kay President Marcos sa kanyang seguridad na pinatutupad sa kanya, no? Tayo ay sumasaludo po. Ladies and Sa gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. So, yan ano po ang ating pakiramdam mga kahangout, mga kababayan. So, tears of joy. Alam mo, sa totoo lang, kahit anong sabihin nila, andun talaga yung censored talagang mahirap maging Pangulo. Mahirap sa punto na ang gusto mong mangyari ay mapabuti sapagkat napakaraming makakalaban tayo o makakalaban siya. Yes. Genuine at sincere siya. Kung ano yung tama at makakabuti. Yes. Pagbigyan naman natin siya, no?
joint session is called to order. On the House, part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please rise for the singing of the Philippine National Yes. Anthem, to be led by the Samiwang Singers of Ilocos Norte. Please remain standing for the nation's prayer. Aming manlilikha, tagapagbigay buhay at liwanag ng sangkatauhan. Salamat po sa iyong pagtangkilik at paggabay sa bansang Pilipinas. Salamat po sa kalayaang magtipon tulad ngayon, ayon sa talaga ng aming saligang batas. Salamat po na kami dahil sa kabayanihan, pagsisikap at sakripisyo ng aming mga ninuno at mga bayani ay nabuo upang maging isang bansa at isang malayang demokratikong republika. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Pagpalain niyo po ang aming pagtitipon ngayon upang aming tingin, liwanagan at suriin ang kalagayan ng bayan, ang state of the nation. At upang italaga sa inyong gabay at tangkilik ang mga magiging hakbangin ng pamahalaan sa pamumuno ng aming Pangulo, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Biyayaan niyo po kami, mga mamamayan at mga namumuno, ng patuloy at tumitibay na pagkakaisa, pagtutulungan at pagmamahalan bilang pagsunod sa inyong mabuti at magandang kalooban. Kasihan niyo po ang aming Pangulo at ang pangkat ng kanyang mga tagapangasiwa, ang aming mga mambabatas, ang aming mga hukom, at ang mga tagapagpairal ng katarungan ng dalisay at ibayong kaliwanagan, karunungan, katwiran, at katapatan sa kanilang banal na tungkulin. Patuloy niyo rin aming tuturuan At atahayin kaming lahat na mga mamamayan at mga pinuno tungo sa dakilang pagkakaisa na magbubunga ng ibayong kapayapaan, kaayusan, kaunlaran, kasaganaan, at kasiyahan ng lipunang Pilipino. Magpatuloy po tayo sa personal na panalangin. Mangyaring ang bawat isa ay tahimik na manawagan sa may kapal. Ladies and gentlemen,
Honorable members of the Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Oh. Ganda ng ano. Yan na. Vice President Sara Zimmerman Duterte, former Presidents Joseph Ejercito Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, and Rodrigo Roa Duterte, Senate President Juan Miguel Zubiri, and the honorable members of the Senate, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, the Apostolic Nuncio, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, the honorable members of the Cabinet, our First Lady, Luis Araneta Marcos, and our children, Naiya. distinguished guests, ang mga minamahal kong mga kababayan, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. Ah. I come before you today to address you as it is my duty as President of the Republic. We live in difficult times brought about by some forces of our own making, but certainly also by forces that are beyond our Sara ba control. yun? But we have, and we will continue to find solutions. And these are some of them. In terms of the economy, we will implement a sound fiscal management. Tax administration reforms will be in place to increase revenue collection. Expenditure priorities will be realigned and spending efficiency will be improved to immediately address the economic scarring arising from the effects of COVID-19 and also to prepare for future shocks. Productivity-enhancing investments will be promoted. Our country must become an investment destination, capitalizing on the corporate recovery and tax incentives for enterprises with the CREATE law and the economic liberalization laws such as the Public Service Act and the Foreign Investments Act. Ecozones will be fully supported to bring in strategic industries such as those engaged in high-tech manufacturing, health and medical care, and all emerging technologies. This is also seen to facilitate economic growth outside of Metro Manila. Our tax system will be adjusted in order to catch up with the rapid developments of the digital economy, including the imposition of value-added tax on digital service providers. The initial revenue impact will be around 11.7 billion pesos in 2023 alone. Tax compliance procedures will be simplified to promote ease of paying taxes. We will pursue measures to determine possible undervaluation and or trade misinvoicing of imported goods. Through information and communications technology, the Bureau of Customs will promote streamlined processes. Disbursements for 2022 to 2023 will be maintained at above 20% of gross domestic product or 4.955 trillion pesos and 5.086 trillion pesos respectively to ensure continuous implementation of priority programs. Disbursement will further increase over the medium term from 5.402 trillion pesos or 20.7% of our GDP in 2024 to 7.712 trillion pesos or 20.6% of GDP
in 2028. The medium-term fiscal strategy of this administration seeks to attain short-term macro-fiscal stability while remaining supportive of the country's economic recovery and to promote medium-term fiscal sustainability. Furthermore, and more importantly, fiscal policy aims to bring together the national government's resources so that these are mobilized and utilized in order to gain the maximum benefit and the high multiplier effects for our economy. Measurable medium-term macroeconomic and fiscal objectives include the following headline numbers. These are based on forecasts that are consistent with the guiding principles of coherence of strategies, policy discipline, and fiscal sustainability. 6.5 to 7.5% real gross domestic product growth in 2022. 6.5 to 8% real GDP growth annually between 2023 and 2028. 9% or single-digit poverty rate by 2028. 3% national government deficit to GDP ratio by 2028. Less than 60% national government debt to GDP ratio by 2025. At least 4,256 US dollar income per capita and the attainment of upper middle income status by 2024. The aforementioned headline goals summarize the objectives of this medium-term fiscal strategy being submitted to Congress for its adoption and concurrence to the concurrent resolution by the Senate and House of Representatives. Once adopted, the MTFF will become an anchor for the annual spending and financing plan of the national government and Congress when preparing the annual budget and undertaking related appropriation activities. It is therefore a forward-looking document that extends beyond the traditional 3-year horizon to reach 6 years, coinciding with the 6-year coverage of the Philippine Development Plan 2023 to 2028. The MTFF also promotes transparency and credible commitment to pursue the indicated socio-macroeconomic goals that optimize the government budget. Medium-term growth targets and the assumptions regarding key macroeconomic variables underpin the medium-term fiscal plan. The recent past and the COVID-19 pandemic has beset the macroeconomic environment with challenges and a series of external shocks. Inflation has accelerated in recent months due largely to significant increases in international prices of oil and other key commodities. Still, the economic growth momentum remains firm, as demonstrated by the strong 2022 first quarter GDP growth at 8.3%. However, the recovery process from the impact of the pandemic is still ongoing amid elevated uncertainty in the international economic environment. Revisions in the macroeconomic assumptions incorporate these challenges and most recent economic developments leading to upward adjustments in the following: inflation rate for 2022 to 2023, foreign exchange rate for 2023 to 2025, and goods and services imports growth for 2022. The economy is expected to grow by 6.5 to 7.5% this year as we continue to reopen the economy while considering the recent external developments. In the first quarter alone, GDP saw an increase in household consumption and private investments, along with a robust manufacturing industry, high vaccination rate, improved healthcare capacity, and an upward trend in tourism and employment. This is expected to continue for the rest of the year. The strong economic growth is projected to be sustained and expanded further to 6.5 to 8% from 2023 until 2028. The average inflation for 2022 is projected to range from 4.5 to 5.5%,
following the uptick in fuel and food prices as a result of the ongoing Russia-Ukraine conflict and the disrupted supply chains. It is slightly adjusted to 2.5 to 4.5% in 2023 and is seen to return to the target range of 2.0 to 4.0% by 2024 until 2028. Dubai crude oil price is expected to settle at 90 to 110 US dollars per barrel in 2022, 80 to 100 US dollars per barrel in 2023, and 70 to 90 US dollars per barrel from 2024 onwards, as oil supply is expected to catch up and stabilize over the medium term. The Philippine peso is projected to average between 51 to 53 pesos per US dollar in 2022 and 51 to 55 pesos per US dollar from 2023 onwards due to aggressive monetary policy tightening by the US Federal Reserve, market aversion amid the Russian-Ukraine conflict, and again, increased global oil prices. Lastly, exports of goods are expected to grow by 7% in 2022 and 6% from 2023 to 2028. On the other hand, imports of goods are projected to grow by 18% in 2022, 6% in 2023, and 8% from 2024 to 2028. I have instructed the NEDA to coordinate with other agencies and work on the Philippine Development Plan for 2023 to 28 and to submit to me the complete blueprint and progress of its implementation not later than year end. One of the main drivers of our push for growth and employment will be in the agricultural sector. With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem, that which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term. Tayo ay nahaharap sa mga problemang kagyat nating mararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga suliraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain. Upang masuportahan ang mabimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagpili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Magbibigay tayo ng pauta habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayan natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito. Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioritize
natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga. Kaya ng muling pagbubuhay ng mga kadiwa center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution. To assist this, I intend to issue an executive order to impose a one-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. This is included in Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce, and propel the growth of our economy. Civil society organizations also support this because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity. Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive the awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of 58.125 billion pesos, benefiting 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Executive Order number 75, Series 2019 requires that all government, agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government, which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic Act number 6657 as amended. Thus, landless war veterans, landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. The goal of the times is for the infusion of fresh and new blood in the agricultural sector. We need a new breed of farmers equipped with modern agricultural technology able to engage in sustained scientific
scientific farming that will not only increase farm yields, but also resilience in the face of climate change. They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways. To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Pagpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglaga ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU, bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganon, madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Pagtitibayan pa natin ang komprehensibong programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o ang ating tinatawag na AICS para may parating ang tulong sa mas maraming biktima. Hindi natin papahirapan ang mga biktima ng krisis na dudulog sa ahensya. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng nararanasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program,
Titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Higit na sa 1,000,000 pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mapatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ipayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutog ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Magpapatuloy ang supplemental feeding program para sa mga bata sa child development centers at supervised neighborhood play at lalo pa nating palalawakin sa taong 2023. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na nahiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU. Tiyakin natin na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers para sa vulnerable sectors at persons with disabilities na sumisilong dito. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga natidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Tama. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga Secretary, COVID-19 acting hospital OIC. admission upang makatiyak tayo na may Yes. sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa ganitong paraan, kahit pa tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti-unti rin tayong masasanay na nariyan ang virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iipayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumaas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay bumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Yeah. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas mabagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. Yun. Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center at Vaccine ospital. institution. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng gusto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute.
Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangang pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU, Ibabalik. na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, isang beses, 2 beses sa isang linggo. Nang sa ganon, magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot nang hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. Yes. One of the cornerstones of a strong healthcare system is the provision of competent and efficient medical professionals. Medical professions. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners. Dapat din tayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na kinakailangan sa pang-araw-araw ng ating mga mamamayan. Yan. Sinimulan ko na ang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng gamot dito sa Pilipinas Sa India. at sa ibang bansa. Hinihikayat natin na buksan nila ang merkado upang bumaba ang presyo ng gamot. Especially mga maintenance medicine. Halimbawa, kung mas marami ang mas murang generic o hindi branded na gamot sa merkado, mas bababa rin ang presyo dahil sa kompetisyon. Ang Department of Trade and Industry ay nakikipag-usap sa mga interesadong manufacturer ng generic drugs na papasok sa ating bansa. Inuutusan ko naman ang Philippine Competition Commission na pantay-pantay dapat at walang kartel sa hanay ng mga pharmaceutical companies. Dahil kapag bukas ang merkado, bababa ang presyo ng gamot para mapakinabangan ng ating mga mamamayan. This is one of the hard lessons that we learned when the pandemic struck, and therefore we must act on that shortcoming. In the educational sector, Yan. I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. The Department of Education, led by our highly able Vice President Sara Duterte, is now preparing for its implementation in the upcoming school year with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways.
Though Bautista. some complications have arisen Secretary over the Bautista. question of repair of school buildings in relation to the Mandanas Garcia ruling, this Mandanas will Garcia be ruling. ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs, and what belong to the national government. Yan. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Our children must always be equipped with the best that we can provide. Ang edukasyon ay ang tangi nating pamana Yan. sa ating mga anak na hindi mawawaldas. Kaya anumang gastusin sa kanilang pag-aaral ay hindi tayo nagtitipid. Hindi rin tayo nagtatapon. And once again, I am not talking about history or what is being taught. I am talking about materials that are necessary for effective teaching in this day and age. Children now need connectivity to the internet. They need devices to use. They need computers, educational tools. So that they might participate fully in the digital community here and abroad. We must do better in the international rankings, especially when it comes to the so-called STEM subjects: science, technology, engineering, and mathematics. These skills, this knowledge, are necessary for our young people to be able to compete in a highly technological and competitive world. The raw talent is there in our young people. It is up to our educational system to develop and to refine that trait of talent. Foreign employers have always favored Filipino employees because of our command of the English language. This is an advantage that we must continue to enjoy. The internet has now become the global marketplace, not only for goods, services, but also for ideas, even extending to our own personal interactions. And the language of the internet, for better or for worse, is English. Therefore, the question of our medium of instruction must be continuously re-examined to maintain that advantage that we have established as an English-speaking people. On a related subject, we are entering an age of exponential adoption of technology. It is the fourth industrial revolution. This will be characterized by the infusion of technology into almost every facet of our lives. Breakthrough technologies in the areas of quantum computing, artificial intelligence, nanotechnologies, the Internet of Things, robotics, self-driving electric vehicles, 3D printing, virtual and augmented realities, among others, that will radically transform the way business is done. The scale and the speed at which these innovations are introduced universally into our everyday lives and activities is unprecedented in our recorded history. We cannot stand idly by. The mission of our Department of Information and Communications Technology is to identify DICT. and utilize these innovations to improve governance. It has the daunting task now of transforming our government into an agile bureaucracy that is responsive to the needs of the public. Provide good and solid data to ensure informed decision-making, as well as allow secure and seamless access to public services.
The voluminous records stored in the government warehouses and archives have to be digitized. Those that are already stored in various inventories of data should be harmonized and shared across departments and agencies. Needless to say, these have to be kept in large data centers that are secure yet accessible. The national ID will play an important part in this digital Yan, transformation. bilisan nyo na. Saan ang national ID? For citizens to be able to seamlessly transact with government, their identity must be easily verifiable. Yes, yan. Yun yung We purpose ng expect to issue 30 million physical IDs and 20 million digital IDs by the end of this year. The target is to accomplish the issuance of about 92 million IDs by the middle of next year. next year. As the world moves into rapid digitalization, the digital divide will become more pronounced. The depth and breadth at which these technologies will be transformative in our lives is fully expected. This will open new opportunities for the creation of wealth, but will also likely create inequalities. Hence, universal connectivity will be a vital component in order to ensure that no citizen is left behind. I have therefore tasked the DICT to deploy digital connectivity across our various islands. This will be done through the implementation of the National Broadband Plan, Yan. the Common Tower Program, connecting our geographically isolated and disadvantaged maganda. areas via our broadband Inaasahan project. Geographic. All relevant modes of digital transport should be utilized. These may be through Digital a combination transport. of terrestrial or submarine fiber optics, wireless, and even satellite Wireless. technology. Satellite technology. As our Public Service Act has opened the doors and removed the restrictions on foreign investment, we foresee an increase in direct investment of overseas players. This will translate into better quality, availability, and affordability of telecommunication services all over the country. We come now to infrastructure. The backbone of an economy is its infrastructure. The infrastructure program of the Duterte administration must not only continue, but wherever possible, be expanded. Yun. Yun, We shall maganda rin. confidently build on this firm Sustainability. foundation established by my Brother ng predecessor princess. as it is in building an Expand pa. edifice. We must keep the momentum and aspire to build better, more. Necessarily, infrastructure development will remain a very high priority in our drive for growth and employment. Once again, I will not suspend any of the ongoing projects as those have already been shown to be of benefit to the public that they serve. We will continue to study the proposals that have been made. Infrastructure development spending will be sustained at 5 to 6% of GDP. The planned expansion of infrastructure projects, I believe, would be possible if we continue to encourage the participation of the private sector in the development of our programs. Public-private partnerships, or PBBs, hold great potential for that expansion, for infrastructure development, and for innovation. Sustainable and expansion. Our infrastructure development is of primary importance as it is a necessary element to improve many other sectors, to include agriculture, tourism, general economic activity, and even to governance. It is my belief also that we have missed some great opportunities to develop our rail transport system. It is clear in my mind that railways offer great potential as it Railway. continues to be the cheapest way of transporting goods and passengers. We can build upon already existing lines by modernizing these old railway systems. Modernizing There are railway systems. dozens of railway projects on the ground, above the ground, below ground, not just in Manila, but in other regions.
at various stages of implementation and with a combined cost of 1.9 trillion pesos. This administration is committed to finish building the current portfolio of investments, approved railway projects such as the North-South Commuter Railway System, the 33-kilometer Metro Manila Subway Project, the 147-kilometer North-South Commuter Railway System, the 12-kilometer LRT-1 Cavite Extension, the 23-kilometer MRT-7, and the common station that will connect LRT-1, MRT-3, and MRT-7. And beyond NCR, larger scale railway systems like the 102-kilometer Mindanao Railway Project, Yun. the Panay Railway Project, and the Cebu Railway System will be integrated as a vital part of our transport and communication systems. We will also continue to improve our roads and transportation systems in key cities throughout the country through various projects such as the Cebu Bus Rapid Transit, Davao High Priority Bus System, Ilocos Norte Transportation Hub, the El Nido Transport Terminal. El Nido Transport. Dami. My order to the Department of Transportation or DOTR is really very simple. Full speed ahead. Improving our railway system along with modernizing existing airports and seaports will maximize our strategic location in the Pacific and connect our many islands. A key sector in our transformation plans is that of energy. Another fundamental requirement for growth and increased employment will be the availability of cheap, reliable energy. This even comes under the category of ease of doing business. If we are to attract investors, both local and foreign, to set up shop here in the Philippines. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power Hindi sources, naman yung aso. but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Yan. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology of renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. For both offshore and onshore wind turbines, for example, the World Bank has calculated that there is a potential for 255 gigawatts by the year of 2030. Meral ko, kunin nyo na. Solar power has steadily increased its efficiency in converting sunlight to electrical power, which is particularly attractive for the Philippines. Because unlike wind power, solar power is practical almost everywhere in the Philippines all year round. In the move to lowering our carbon footprint caused by energy production, our advancement to renewables will have a lead time. In the interim, natural gas will hold the key. We will provide investment incentives by clarifying the uncertain policy in upstream gas, particularly in the area close to Malampaya. This requires clarification of the processes and review of service contracts policy. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines.
regulations for nuclear power plants as they have been strengthened after Fukushima. In the area of nuclear power, there have been new technologies developed that allow smaller scale modular nuclear plants and other derivations thereof. Once again, PPPs will play a part in support as funding in this period is limited. Furthermore, we must examine the entire system of transmission and distribution for the purpose of finding ways to lower the price of energy to the consumer and to industry. We must expand the network of our transmission lines while examining schemes to improve the operation of our electrical cooperatives. All this in aid of reducing energy costs, especially but not limited to households. All this impetus for development and growth we undertake within the context of accelerating climate change and extreme weather conditions. Though we are a minor contributor to climate change globally, we have the unfortunate distinction of being one of the most vulnerable countries to the effects of climate change. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. We will increase our use of renewable energy sources such as hydropower, geothermal power, solar, and wind. Geographically, we are a disaster-prone country. Capacity building for our natural disaster resiliency is therefore a must. Investment in science and technology is imperative to enable us to have accurate weather forecasts and on-time disaster alerts. Studies show that already now, many areas in the Philippines are at high risk from the rise in sea levels brought about by the increase in global temperature. We must adapt to this phenomenon with disaster-proof planning for our communities. We will also look into the precarious fresh water supply situation in the country, especially in our urban areas. Many of our water supply systems date back to the 1950s, and they must now be rehabilitated and improved. I've instructed the DNR, together with the DPWH, to explore possible partnerships with the private sector to address this crucial situation. The Philippines has excellent laws on the environment, but we have to guarantee that these laws are properly enforced. And this will require a great deal of coordination and cooperation between concerned government agencies and private stakeholders. Companies who exploit our natural resources must follow the law. We all have the responsibility to preserve this Tubig. earth, for we are but custodians and we will pass on this great treasure to future generations. There is no question that the preservation of the environment is the preservation of life. Yun. If we Preserve the If we cannot environment. mitigate climate change, all our plans for the economy, all our plans for our future will be for naught. Bawat Pilipino sa ibayong dagat na nagsasakripisyong lisanin ang kanyang pamilya sa Pilipinas upang maghanap buhay ay nararapat lamang magkaroon ng pamahalaang natatawag nilang tahanan habang nasa ibang bayan. Ito ang papel na gagampanan ng kagawaran ng manggagawang mandarayuhan o Department of Migrant Workers matapos itong ideklara bilang ganap na ahensya ng gobyerno ng isang taon. Ang kagawarang ito ang magsisilbing kanlungan ng ating mga kababayan sa gitna ng mundong walang Department of kasiguruhan at Migrant mahigpit Worker. na kompetisyon. Ito ang maglalatag sa kanila ng mga oportunidad. Titiyak na ang kanilang mga hanap buhay ay tugma sa kanilang mga kasanayan. Maninigurong akma ang sahod at maayos ang kalagayan sa kanilang mga kumpanya, nilang mga pamilya habang sila ay nasa malayo. Gagawin natin ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng red tape
sa sistema ng pagsusulong ng digital empowerment. We shall automate the verification of contracts and issue secure overseas employment certifications that you can keep on your smartphone. I call on the Department of Migrant Workers and the DICT to make this a top priority. Tinatawagan ko rin ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan sa Department of Migrant Workers na tiyakin ang lahat ng mga diplomatic post ay tutulong na agarang maibalik sa trabaho ang mga ating mga overseas Filipino workers na nawalan ng hanap buhay nitong nakalipas na ilang taon. Mula sa 3 buwan ay gagawin na lang nating 3 linggo para sa isang dayuhang employer na iproseso ang mga papeles ng Pilipinas ng Pilipinong nais nitong kunin bilang empleyado. Aatasan din natin ang kagawaran ng gawing simple ang komplikadong handbook ng mga tuntunin at regulasyon para sa mga OFW. Nang sa gayon ay maging malwan ang mga transaksyon may kinalaman sa kanilang pangingibang bansa. Mula sa handbook na may 240 seksyon ay gagawin nating pamphlet na lamang na hindi hihigit sa 100 pahina. Mahirap na nga ang buhay. Kaya naman, ayaw pa natin makitang lalo pang nahihirapan ang ating mga manggagawang mandarayuhan sa pagtupad sa kanilang mga pangarap. Para sa mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan, inaabuso at nanganganib ang buhay, ikinagagalap kong sa ilalim ng aking pamumuno ay ilulunsad natin ang One Repatriation Command Center o ORCC. Ilalaan natin ang isang social media platform ng Department of Migrant Workers at ang hotline upang matulungan agad at maligtas sila mula sa mas higit na kapahamakan. Noon, nangungutang pa ang isang ina ng bawat OFW upang sumakay ng barko para pumunta sa Maynila at mangatok sa iba't ibang ahensya para mapauwi ang anak na inaapi. Ngayon, kami na ang tatawag sa mga magulang ng OFW para sabihin sa kanila ang petsa kung kailan nila mayayakap at makakapiling ang kanilang mga anak. Sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan tayo sa pamahalaan ng Saudi Arabia upang buksan muli ang deployment. Kaya natin at gagawin natin ang makipagdegosasyon na mabigyan ang ating mga kababayan doon ng tamang pasahod at mapangalagaan ang kanilang karapatan at kapakanan. Muli natin patitibayin ang respeto at pagkakaibigan ng ating dalawang bansa tulad ng namamagitan sa ating ama sa kanilang hari. Sa mga susunod na buwan ay magtutungo si Secretary Susan Ople sa Saudi Arabia upang tiyakin na may sapat na puwersang magsisiguro na mabubuksan muli ang empleo sa bansa at para maisulong ang ating kampanya laban sa human trafficking. Ngayon, para naman sa mga anak na naiwan sa Pilipinas, titiyakin ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng OWA na sila ay maipapasok sa magagandang paaralan, magtuturo sa kanila ng financial literacy, mental wellness, sports, sining, kultura. Ito ay mangyayari sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Alagaan natin ang kabataang Pilipino sapagkat sila ang kinabukasan ng ating inang bayan. Sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, you deserve a home in government. Not only for the money that you send home, but you are not cold tools of the economy. You deserve it for your sacrifices for our country and your perseverance and excellence in the global arena. You
OFWs represent the fighting faith of the Filipinos as a nation and as a people. Let us transform your overseas journey into inspirational stories for all time. Thanks to you, our dear legislators, and of course to the man every OFW now refers to as their tatay, President Rodrigo Duterte. You passed the law that created this new home for our OFWs. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino. We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide. We commit to maintaining good relations with the rest of the world. As a matter of fact, it is my sincere belief that the need for strong bonds and collaboration among nations emerges in the direst of times, such as in a pandemic. The partnerships and alliances that we make with all will provide stability that all nations will need as we emerge into this new global economy. The Philippines will continue to promote stronger and multifaceted relationships with all our partners around the world. We are, in fact, grateful for the messages of support and offers of help that we have received from many of our friends in the international community. This has been communicated to us through the different envoys and ambassadors here in the Philippines. Such strong relationships can only be beneficial to all involved. As I am here today addressing the legislature, allow me now to propose legislation that we would like you to pass in support of these programs. 1. National Government Right Sizing Program, a reform mechanism that seeks to enhance the government's institutional capacity to perform its mandate and to provide better services while ensuring optimal and efficient use of resources. Compared to previous government reorganization efforts, the NGRP will entail a comprehensive strategic review of the functions, operations, organization, system, and processes of the different agencies, and massive and transformational initiatives in agencies concerned, such as mergers, consolidations, splitting, transfer, and even the abolition of some offices. The right sizing efforts will also involve the conduct of a comprehensive strategic review of functions, programs, and projects that will cut across various agencies. Number 2, a budget modernization bill. This seeks to institutionalize a cash-based budgeting system under Executive Order number 91, Series 2019, to strengthen fiscal discipline in the allocation and use of
budget resources by ensuring that every peso budgeted by the government would lead to the actual delivery of programs and projects. The full implementation of the CBS is timely and vital as the government executes response and recovery plans post-pandemic. Number 3, Tax Package 3 Valuation Reform Bill. This bill provides for the A, establishment of real property values and valuation standards across the country, and B, the development of real property information system that provides for the database of all real property transaction and declarations in the country. Number 4, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. This seeks to reform the taxation of capital income and financial services by redesigning the financial sector financial. Number 6, the Internet Transaction Act, or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected, innovation is encouraged, fair advertising practices and competition are promoted. Online transactions are secured, intellectual property rights are protected, and product standards and safety are observed. Number 7, Government Financial Institutions Unified Initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery. This seeks to provide financial assistance to distressed enterprises critical to economic recovery through programs and initiatives to be implemented by the Land Bank of the Philippines, the Development Bank of the Philippines, and the Philippine Guarantee Corporation for purposes of addressing liquidity or solvency problems of MSMEs and strategically important industries to encourage their continued operation and maintain employment. Number 8, establishment of a medical reserve corps. Establishes a medical reserve corps under the Health and Emergency Management Bureau of the DOH. The MRC shall be composed of licensed physicians, medical students who have completed their 4 years of medical courses, graduates of medicine, registered nurses, licensed allied health professionals. Number 9, National Disease Prevention Management Authority. This bill seeks to create the Center for Disease Prevention and Control attached to the DOH. Number 10, the creation of the Virology Institute of the Philippines. This will create the Virology Science and Technology Institute of the Philippines as an attached agency of the DOST. All offices and units under the DOST with functions related to virology shall now be transferred to the Virology Institute of the Philippines. Number 11, the Department of Water Resources. This seeks to create the Department of Water Resources and adopts the Integrated Water Resource Management as the strategic framework for national water management, policy making, and planning. Number 12, Unified System of Separation, Retirement, and Pension. This grants a monthly disability pension in lieu of disability benefits provided under existing laws for military and uniformed personnel retired by reasons of disability. Number 13, the E-Governance Act. It promotes the use of internet, and other ICT to provide opportunities for citizens. Number 14, the National Land Use Act. This will provide for a rational and holistic management and development of our country's land and water resources, hold owners accountable for making these lands productive and sustainable, strengthen the LGU to manage ecological balance within its jurisdiction. It also provides for land use and physical planning framework as a mechanism in determining policies and principles to implement this legislative measure. Number 15, the National Defense Act. Yun.
This seeks to amend the antiquated National Defense Act of 1935 to provide for a change in the military structure of the armed forces of the Philippines that is more responsive to current and future non-conventional security threats to the country's territorial integrity and national sovereignty. Number 16, Mandatory Reserve Officers Training Corps Yeah. and National Service Training Program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, in all public and Senator private ba to? tertiary level Parang- educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building Yan na. for risk-related situations. Sabi na si Senator Bato ang ano yun eh, author niyan eh. Number 17, enactment of an enabling law for the natural gas industry. This seeks to foster the development of the midstream natural gas industry in a bid to strengthen Philippine energy security by Natural gas, diversifying Ma'am the country's Princess. primary sources of energy and promoting the role of natural gas as a complementary fuel to variable renewable energy. Number 18, Dami. amendments to the Electric Power Industry Reform Act, or Yan, EPIRA. dami na naral ko. This aims to improve the implementation of the law's provisions and enhance its effectiveness to address the high cost of electricity, alleged market collusion, and Dami insufficient na naral power ko. supply. Dali. The bill seeks to restructure the Energy Regulation Commission to foster accountability and improve the Commission's government system that would ensure consumer protection and in enhancing competitive operation of the electricity market. Yan. Number 19, amendments to the Build, Operate, Transfer Law. This seeks to improve the implementation Pagbibilang ng of mga araw the niyo, no? public-private partnership program and to be able to Pinapasaya mga direct batas na yan. the desired outputs and outcomes in line with the strategic development targets of the country. Specifically, the amendments seek to 1. Address the ambiguities in the existing law. 2. Address the bottlenecks and challenges affecting the implementation of the PPP program. And 3. Foster a more competitive and enabling environment for PPPs. To my fellow Filipinos, ang aking mga minamahal na kababayan, batid ko na hindi madali ang ating pinagdaraanan sa nakaraang higit na 2 taon. Alam ko rin na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat ng inyong makakaya upang patuloy na harapin ang lahat na pagsubok sa kasalukuyan. I do not intend to diminish the risks and the challenges that we face in this turbulent time in global history. And yet, I see sunlight filtering through these dark clouds. We have assembled the best Filipino minds to help navigate us through this global crisis that we are now facing. We will endure. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Thank you and good afternoon. Marami pong salamat sa inyo lahat. Ayan.
walang walang kodigo na no. Ladies and gentlemen, on the part of the Mahigit Senate, isang oras yung joint kanyang session is adjourned. mahigit isang oras. Natapos ay On the part of the House of Representatives, 2:15. Ayun, the joint 2:15. session is adjourned. Natunghayan po natin yung kauna-unahang SONA ni President Ferdinand Marcos Jr. Talaga namang napakarami yung nabanggit ng mga nailalatag ng mga pamamaraan ng mga kahanga. So ayan, bababa na siya. Salamat sa mga nag-subaybay at tumambay sa aking channel, live streaming po ito. Yun, paki-like lang po, like lang po tayo mga kahangout, paki-like lang po. Sa mga hindi pa po naka-subscribe, please subscribe po. At yun, pindutin din po natin yung notification bell ng aking channel para updated po kayo sa mga video na aking i-upload mga kahangout. Like lang po tayo, like and share lang po mga kahangout. Yes, bukas ating alamin at pinakang nangyari, aral-aral. So ang mahalagang bagay dito ay nakita natin, nailatag niya yung mga programa niya. At nagustuhan ko nga dito ay yung about sa agriculture, agriculture, na talagang ibibigay niya lahat ng buong suporta. Yun. Upang maging sufficient ang ating pangangailangan sa pagkain. Yes, like lang po tayo mga kahangout. At ang SONA ni President Marcos ay inabot ng mahigit isang oras mga kahangout. At napansin din natin na talaga namang parang wala siyang kopya At ito ay sarili niya talagang speech na ginawa. Wala siyang parang binabasa at talaga namang maliwanag na nakarating sa atin yung mga programa at mga mensahe at mga nakalatag niyang mga gagawin sa lahat ng sektor ng ating lipunan. Yan ang pagbubukas ng tinatawag na Kadiwa Center. At yun nga nakikita natin na papalabas na ang ating Pangulo sa plenary. Sabi ni Idol Carl Alejo, dalangin ko lang na sana makonsensya na sila at suportahan na nila ang ating mahal na Pangulo. Wag na boko dapat. Tama. Talagang nakaka-touch itong ganitong sandali. Nakakapahiya. Sabi niya. Kasi nandun yung meron siyang outline, hindi ko napansin. Okay. Sige. Meron pa man, maliwanag sa ating nakarating mga mensahe at mga programa. Andun yung mararamdaman yung sinseridad na ito. Sana yung mga kababayan natin nag-judge agad. Sana naman makita nyo to. Eto, nakalatag na mga kababayan. Inilatag na ating mahal na Pangulo yung mga bagay na gagawin niya
para maibsan yung ating mga ah, problema. Ano po? Yan. At yun nga isa yung yung 4-piece. Ganda na kayo dyan. And then dyan sa health, sinabi rin niya mga hangout, no? Yung mga renewable energy, yung modernizing railways, at mabilis na pagtungon sa mga biktima ng kalamidad, creative industry, dadagdagan ng mga warehouse. Yan lang yung recap lang natin na summarize. Ayun, wala nang lockdown, wala nang magiging lockdown. So marami pa yung national ID. Masaya sila mga kanto. Yes, like and share. Excuse me. Like and share. Yes, nawawala-wala yung aking net. Boss Carl, tama. Tanggap ko na, Boss Carl, na meron na di magreklamo na po. Ganun lang yan kapag ang isang punong kayo ay puno ng bunga, pilit talaga babatuin yan. Tama yan. So yan ang kaganapan na kuning nangyayari dito sa batasang pambansa katatapos lang po ng SONA ng ating Pangulo, President Ferdinand Marcos Jr. At ngayon nga, ayan, nagkakaroon ng mga selfie sila, no? So yun, no? At sila ay masaya sa mga kaganapan na to. At yun, no? So masaya. Papalabas na po sila mga kahangaw. Friend to all and enemy to not. At yung resizing effort, no, yung pag-alis sa mga agency na medyo talagang redundant, isa yan sa gagawin ng ating Pangulo upang walang masayang ng mga budget. Nawawala yung net ko. Okay, bye-bye mga kahangot. Kumusta kayo? Kumusta? Hello po, hello. What's up mga kahangout? Salamat po sa panonood nyo ngayong hapon sa naganap na isang political event sa ating bansa. Isang mahalagang kaganapan na kung saan ay nasaksihan natin ang ginawang State of the Nation address ng ating Presidente Ferdinand Marcos Jr. So inaabot din ng halos mahigit 2 oras yung kanyang ginawang State of the Nation address. Sa bagay, kung walang kontrabida, sabi ni Idol Carl Alejo, hindi gaganda ang pelikula. Ganyan ang bansa natin. Gusto nila bida. Ang lahat ang kontrabida. Yung Pangulo natin. Yes, tama. Kaya naman ay talaga namang sila ay hindi rin talaga tumitigil, no? At parang gusto nilang palabasin na sila yung tama. At tayo, ang mga sambayan ng Pilipino, ang nagiging kawawa sa napakatagal na panahon na sila na yung nakaupo. So yun, salamat po sa mga nanood dito sa aking live streaming at natunghayan natin yung kauna-unahang
live streaming ng ating Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ginanap diyan sa Batasang Pambansa. Ano po? Tayo nagpapasalamat din sa pagbibigay ng seguridad sa mga kapulisan na talaga namang nagtrabaho at before at sa kasalukuyan na naganap yung SONA ng ating Pangulo. Payapa na ito ay naisakatuparan. Ano po? Yun. Sa mga hindi pa po nakapag overkill, di ba? Wala namang overkill eh. Masyado lang silang baka sila yung over yung mga sinasabi, no? So, yun. Yun na talaga namang nakakatuwa at touch yung mga mensahe at mga inilatag na mga proyekto o mga pamamaraan o mga dapat gawin ng ating Pangulo sa mga bawat bahagi ng ating gobyerno at ng ating lipunan, na hindi totoo na sinasabi ng ating mga ibang mga kababayan na wala pa raw silang nakikita kung ano ang pwedeng gawin at anong mangyayari. Eto na talaga naman kumbaga sa ay wala ka nang hanapin, na andun na lahat yung mga dapat gawin. Ano po, naging firm siya sa issue ng West Philippine Sea. Tama. Ang pagkakasabi niya ay we stand firm independent policy. Yan. Talaga naman tayo maninindigan na ang ating bansa ay atin. Diba? At yun ang kanyang paniniwala doon. Tayo titindig na tayo ay bansang may kalayaan at meron tayong independent. Yun ang maganda at the best doon. Ano po. So ayun nga, at nagkatagpo-tagpo na silang magpapamilya. Salamat din sa magandang pagkakataong ito at ating nasumpungan at nakita at narinig ang SONA ng ating Pangulo dahil sa makabagong teknolohiya. At salamat po sa RTVM at yun, sana po ay huwag niyo akong i-copyright. At ako naman po ay nakatulong na maibahagi natin yung ating yung nais natin na maiparating sa ating mamamayan sa bansang ito, na yung mensahe ng ating Pangulo ay makarating sa ating mga mamamayang Pilipino. Yes, yun. So salamat po mga ka-hangout. Lahat na gustuhan ko, nakakakilabot. But we have to stand firm. Yun ang sabi ng ating Pangulo. At sabi ni Idol Carl Alejo, basta lahat na gustuhan ko, nakakakilabot na nakakaiyak, at sana matupad yung gusto niyang mangyari sa bansa natin para makamit na natin ang kaginhawa at hindi yung puro pahirap na lang. Yan. Maniwala lang tayo. Lagi lang tayong positibo sa mga pwedeng mangyari. At talaga naman yan ay mangyayari sa tulong-tulungan lang talaga. Tulong-tulong lang yan. Ayun, at yung modernized mayroon pang binanggit dito. Modernized PNR ba yan? Railway system. Modernized railway system. Ayan, we are going to be friends with all of you, but mind you, it's ours. Yes. We're not going to war. Tama. Talaga naman lagi na tayo makikipag-usap. Unity. Yan. Very good. Salamat at nariyan po kayo at sumuporta kayo dito sa aking channel. Ano po? Uminit yung cellphone. Grabe. Yun, mega love shoutout po sa atin lahat mga kababayan.
At salamat po sa inyo. Salamat po sa suporta po na ibinigay nyo sa amin, sa akin, no? At sinamahan nyo akong ng panonood. Sa mga hindi pa po nakapag-like at dun sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe po mga kahangout na. Huwag nyo lang pong kalimutan. Yan, heart. Salamat. Kape tayo. Napakape ako nang wala sa oras. Sabi ni Idol Princess Joker, shoutout sa aming kaibigan, panalo na tayo, PFF. Yes, shoutout po siya. Mega love shoutout po sa iyo dyan sa aming kaibigan dyan sa malayong lugar. At yun, salamat. Tayo po ay mag-e-end na muna po sa pansamantala mga kahangout. Ano po? Dahil ako po ay tatawagan ko yung anak ko nasa San Pablo. Hindi ko alam kung ano nang nangyari. Sige po mga kahangout, Bye po muna. Salamat po sa inyong panonood at sa pagtambay at pag-like nyo po dito sa akin. Mega love shoutout po sa inyo. Bye po muna mga kahangout. Idol Carl Alejo, salamat po. Idol Ma'am Princess Joker, hello to Boss T. God bless you always. At sabi ni Idol Ma'am Princess Joker, keep safe, God bless. At sa mga silent viewers ko po, mega love shoutout po sa inyo. Salamat din po sa suporta, sa mga nag-like, sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po. Ingat po kayo at mahalin natin ang ating bansang Pilipinas sapagkat anuman ang gawin natin, mabuti, masama, tayo rin po yung mag-aanin yan. So dapat ang gawin na po natin yung makakabuti. At naturalmente, pag mabuti yung ginawa natin, syempre, mabuti yung babalik sa atin. Tayo rin ang makikinabang una-una dyan. Ano? So mahalin natin ang ating bansang Pilipinas. Pagkat walang tutulong sa atin, kundi tayong mga Pilipino rin sa ating bansa. Okay po? Maraming salamat po and goodbye po. Ingat po tayong lahat. Bye po.